po sa inyo mga cancer. Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaanan natin ang mga naipon na memes at videos tungkol sa ating mga pinagdadaanan ngayon. Siguro naman ngayon isasaya na tayo sa mga mapapanood natin. Kaya simulan na natin. From Nasaniro. Hello? Hello? Ko na to. Sabihin mo lang, salamat Shopee! Wala ko nisasabi. Gago! Wag niyo ako murahin si Willie William ito. Mukhang iba itong mukhang iba yung nang gago dito, iba. Pero sige, pwede na. Ano ba to? Gamo ba yun? Ano ba? Sunod! From Daniel, yung excited ka na mamigay na sinura ka lang. Yan, sa dami ng mga pranksters na wala na naniniwala ngayon sa telepono. Parang yung nangyari sa Grab ba yun? Yung pinrank siya ng isang bata ba na kung ano-ano yung mga nabili sa kanya, yun yung mga dati. Kaya wala na naniniwala ngayon. Maraming salamat sa mga prank challenge dyan. Kasalanan nyo to. Kaya yung virus na hindi mawala-wala. Sunod, Alvin, sabi mo rich kid ka pero bakit kailangan namin extra pera? Yung kanina ayaw ng pera eh. 5,000 na lang, naging bato pa. Sunod, from Ira. Oh, ito ang interconnect. Masagi sa'yo, masari yung gamo-gamo. Nawala na. Please take me away from here. Agaka-copyright tayo. Diba, ito yung panahon na lumalabas yung mga gamo-gamo ngayon. I'd like to make myself believe na mayroon na tayong mass testing. So, not from Joseph. Kevin, sabihin mo lang salamat sa pag-cast. Bata pupunta tayo lagi sa politika. Hindi mo maiiwasan dahil tungkol sa quarantine to. Kailangan natin ng mass testing, okay? Talo na to tatagal kung wala tayong accurate na data na magre-representa sa ating tiniis at kalahating buwan na naka-quarantine tayo. Hindi yan dahil sa gobyerno. Kooperasyon yan ng lahat sa ilalim niyan, mga ulupong niya, di ba? Hindi mo kahit gusto ng gobyerno maging mabuti, kung yung mga ulupong nila ay hindi nila makontrol ng maayos, hindi bababa na maayos kumbaga sa ayuda ang ating mga pangangailangan. Sa kailangan natin mass testing. Sunod, when Kuya will test at kailangan tayo, Lolo! Umiyak ka ngayon na. Kurutin ko yung singit mo, umiyak ka lang. Kailangan natin ng TV. Kahit bulag ka, wala akong pake. From John, mass testing! Kailangan natin ng mass testing. Wala akong pake kung gobyerno yan o private sector. Kailangan na natin ng mass testing. Ano ba? May mag-birthday pa dyan. Baka makalimang birthday pa tayo bago tayo mag-mass testing. Leche. Sabi ko gusto kong sumaya. Itong mga admin na to, iniinis ako eh. Ilang buwan ng no work, no pay at walang natanggap sa Dolly at DSWD. Well, sakto, di ba? Yung mga GCQ pwede na mag-transportasyon. Pero hindi ganyan kalapit ha. Alami lang to. Yan yung huli kong utak ngayon na nag-aantay ng mass testing. Ang Jasper. Ano kaya problema ng aircon namin? Tagal lumamig. Nag-aabang tayo na may mangyari dyan. Parang mass testing. Oo, hindi ako titigil dahil kailangan natin yun. Tinutok ko, pinasok yung boy. Diba? Buti pa si Andrew hindi lang banyo challenge. At nakikita nyo ba itong gamo-gamo na to? Kainin kita eh. Maraming salamat, Andrew Thanos. Sunod, Gala now Abulate. Marami ako nakita doon ng mga ibang panahon na dumagsa ang tao. Pero iba doon naka-face mask. So feeling ko medyo mas recent yun. Sakto, meron ka na annex, meron ka panda block. Alam ko sabik na kayo eh. Alam ko gusto nyo libre airco, alam gusto nyo pero lalo lang tatagal. Magkakaroon tayo ng second wave. Matatagalan to, may-extend na naman. Urat lang lalo, magpipikunan na, may irritable na, may pagpapurahan sa Facebook, magsasayan ng oras. May yung cycle ng cancer pag hindi tayo sumusunod. So parang awa nyo na, sumunod na lang. Naiintindihan ko rin naman na kailangan magbukas ng ibang mga kumpanya para ekonomiya natin hindi naman bumagsak. Diba? Misa kailangan mo yun eh. Ang pinakamasakit nga dito ay yung mga maliliit na business. Ito mga malalaki SMCT. Kahit meron na pagtatrabaho yan, sila bilang isang kumpanya ay kaya nilang lakarin yung baga, mabawasan ang kita kasi malaki naman ang kanilang kinikita sa normal. Abo na rin ako. Ganito pala feeling maging gagamba. Leche! Mabucha, meron pa doon sa pabalo lalagyan ng mga barya. Diba? Yan gusto ko sa mga Pilipino eh. Resourceful at kahit ano pa, diba? Kawawa lahat ng mga manyakis ngayon. Wala kayong magagawa. Hindi mo mapapakita yung edits nyo sa amin. Ayan. Nakita mo?
Sinara niya yung zipper niya! Wag niyo ako murahin. Corn beef lang pala ang tatapos sa mga kamanyakan nyo. Ay mga kupal na ayaw mag-abot. Yung kanina ka pa nakagano, nangangawit ka na. Yung gusto mong tuktokan ng 5 piso sa, sa batok. Ang Asher. Everyone's been telling me about this O10, like O-T-E-N, and like... And Filipino food. Like, let me know in the comments, like, what is O10 and am I saying it right? Nakakatawa ka naman! Habang pangalan nito, basta maganda ang kanyang larangan daan ng trabaho. Hindi ko ginagawa pa niya o hindi. Alam mo, pwede mo i-search O10, Pilipino, nilalabas. Nakakatawa, di ba? Alam ko nag-debate ka lang ng views. Oo na, rami na uto-uto sa Pilipinas. Sige na. Sa'yo na yung views na yan, leche. May bastos. Haha. Laugh track. Ibang virus ang ginagatas ni ate. Sunod, from Christina. Yes! Sugod! Tagay! Para makalimutan ang problema ng pagiging isang Pilipino. Naiintindihan ko yan. Sunod, from Jem. Buti pa daga sa amin pinagluluto. Diba, at least sa bahay kami. Pinag-aalaga sa'yo kahit wala ka mahal sa buhay. Mahal ka ng dagang yan. Ratatouille mo. Disney Philippines remake. Sunod. Kala mo pinakita yung vaccine ng corned beef eh. Yan ang vaccine ng kahirapan. Kailangan namin yan para makalimutan ang problema. Sunod. At least nakasuot sila, di ba? Kiel, gusto ko na lumabas. Hey! Oy, ba't wala kami face mask? Alam ko, luma na yan. Namimiss ko na sumakay ng jeep. Sa amin na, sa lugar namin, hindi pa rin pwede. Hey! Hey! Yan yung tugtugan namin sa birthday party ni Police General. Oh! Sana sinabi. Kutsa na iwasan pa niya yung motor. Ang swerte naman nun. Hindi yan na realistic na totoong buhay. Sana sinabi mo na mag-birthday ka pala na sa huli. Sunod from Elijah ko. Hindi. Ayoko na. Tama na. Gusto nyo ba maglaro tayo? Namimiss ko na rin maglaro niya. 30k likes, laro tayo yan. Halungkating ko pa yan eh. Ako na, makinig kayo. Huwag kayong utak zombie ha. Nakampasin kita ng walnut. Ako, nag-iipon lang ako ng 3 Peter dyan eh. Puro puro mines lang na 25. Alam mo ah. Gamer! Yung ligong-ligo ka na sa dagat pero na-extend. Ayoko na. Namimiss ko. Okay lang yan. Basta huwag kang iiyak tulad ng mga bata. Anong kailan? Okay na. Nababawasan na yung virus natin. Marami sa pang Bryce. Bawal magbenta ang nakabike village. Manong Tahok. Ano kayo ngayon, ha? Ngayon naisip ko, gaano kalaki yung kinikita ng isang magtataho. Ngayon ako napaisip. Ayoko na mag-YouTuber. Kesa maging prank channel tayo, magbenta lang tayong taho. Sunod, konting hinahon lang po, wag po tayo magtulakan lahat mabibigyan ng corned beef. Bakit di ko maintindihan yung mga nagbababa nila, kunyari sa interview, nung lecheng face mask? Ano ba? Ano pa ang silbi ng buhay natin? Taka mo lang yan ng isang corned beef sa gitna, tapos yan. Paano mga gamong-gamong isa-isang namamatay? Diba? Mawawala ng pakpak. Ito nawawala ng kokote. Sunod. Hindi ko maintindihan. Admin, hiningi ko sumaya. Hindi masaktan. Sunod from Denver. Yay, bubblegum na. Huwag tayo magloko ha. Alam natin yung lang pinapanood mo dyan nung nawala na yung mga nakakatawa. Ngayon na nagpapatawa na lang yung edits ko. At least nasa loob sila ng bahay, di ba? Huwag na kayo lumabas. Ipalabas nyo na lang! Matagal pa ako mabubuhay! Dok! Sunod! Puro kayo kababuyan. Ano mo yung guidelines Yan. ng dapat? Let's say, for example, itong private vehicle, ang allowed is 2 pasahero per row. Mga naglalampungan ngayon sa lockdown. Ayan, clever. Ako na nagluluto scrambled eggs sa mga dati yung mga naka-isig yun na walang magawa sa bahay. Tama, diba? Batihin nyo lang ang inyong mga problema. Makakaraos din tayo pero kailangan natin sumunod. Salamat.
Dagan salamat and gikan Oh, sa Northern Bisaya Mindanao ka man, Medical Doy. Center, Dr. Jose Marichan, the medical director. Ay, sorry. Hindi, ako nag-interconnect na hanggang Pasko na to. Ayoko. Ayaw. Makinig kayo, mass testing lahat na. Kailangan natin. Ang pinakamalalang parusa na pwede mong gawin. Sige, lumabas ka pa. Masarap manood ng mga nagtitiktok na walang buhay, ano? Yung mga hindi tryhard. Anong gusto na nila mamatay? Magaling! Maunang mamatay yung kagustuhan mong mabuhay, di ba? Kesa yung corn beef. Sunod, from Argyle. Oh, post-apocalyptic EDSA po. Siya, ganda. De kalidad, lalay ko sa description. Pwede bang kuyugin tulad ni Marites na matigas ng ulo na lumalabas pa din? Eh, hindi yung sungay ng mga matitigas ang ulo, iba eh. Paano niya to ginawa? Ayun, nahanap ko yung ano niya. Editing! Grabe naman yan. Okay, in-edit pa niya yun, no? Baka at least ito marami tayong time, di ba? Gawin ng ating mga craft. Kung may hobby ka, di ba? Kung anong ginagawa, kung nanonood ka ng mga series, ng manga, nagtatapos ng mga art, nagtatapos ng mga... i-edit mo. Trim lang, pre. Sinusulat mo ngayon ng panahon, di ba? Huwag ka masyado mag-focus sa mga negative, di ba? Kasi wala rin magagawa. Ano gagawin natin, di ba? So, iparaos mo na lang yung talento para makadagdag ka sa content natin. Pati pala yung likod nun nilagay. Ayun! Dito pala galing. Tsa. Hey! Siya rin pala yun. Alam ko tatlo. The masking and color blend. Ah, yes, the overlay. Yan din ang best friend ko, overlay. The color grade. Nakakatamad. Tinitignan ko pala, tinatamad na ako. Tsa, galing, Argyle. Marami sa bata. Ipinamalas mo ang iyong talento. Ngayong walang magawa ang mga tao ngayon. Mabuti itong pang-raos, di ba? Na hindi raos sa bubblegum, ha? Yan, nilalagyan nyo ng lumot. Parang yung mga puday nyo. Tsaka edits na hindi na nahahawakan. Eh kung ano pansin, meron din pala yung mga kalabaw. Tsaka galing. Maraming salamat, Argyle. At panghuli, lumalabas na naman yung pagkatito natin. Sige, panoorin na lang natin to. Nagpipintura ng bubong. Minsan kailangan na lang natin mag-relax eh. No? Ano na nangyayari sa Pilipinas? Yung baka, ayoko na maging Pilipino. Di ba, paulit-ulit na lang natin naririnig yun. Pero minsan, kailangan na lang natin tiisin. At kung gustuhin man natin ay hawak kamay pa rin tayong makikipaglaban sa quarantine na to, sa lockdown na to. Ano kaya iniisip nila pa nagaganyan, no? Nagtatrabaho, no? Eto, tintin ako pa ito, inaantok na ako eh. Gusto kong humiga sa tabi nila eh. Kaya mga simpleng buhay, no? Nang wala pa mga quarantine at lockdown. Wala. Ano na ako dito eh. Nagre-record pa nga pala ako. So, kailangan na natin tapusin yun doon. Kailangan ko pa ng isa pa doon. Meron pa bang isa pa? Sino ba nagpauso nito? At ito, halo na yung semento, di ba? Ito pinabilis. Ako gusto ko yung kalanching. Yun yung nakaka-relax eh. Para lang siyang gumagawa ng cake eh. Pwede ka na sa Goldilocks, kuya. Gusto ko ng Black Forest. Hindi ito yung trabaho pag OC kayo, no? Mamamatay ka. Abuti ka siyam-siyam bago mo matapos. Pero sige, matuloy natin tapos ito. Maraming sa manonood. Sana magkaroon na tayo ng mass testing para mabawasan naman yung panic at takot ng mga Pilipino ngayong panahon ng sakuna. Kailangan natin, sana nakatulong itong mga videos natin paminsan-minsan. Kaya pinipilit ko mag-araw-araw mag-upload kung kaya. Hindi ko naman kailangan, sa totoo lang. Pero sana nakakatulong sa inyo. Huwag nyo kayo like yung video natin kung gusto nyo naman pa ng mga ganito. Ako si Paolo, isa sa mga quarantiners nyo na kababayan na umaasang matatapos din ang lahat ng ito. Paolo lang. Tapusin ko lang to. Ano ba? Isa pa.